Eh, Praise the Lord. Magandang gabi po sa ating lahat. Sa lahat po ng nanonood from different parts of the country or different parts of the world since very widespread na po ang social media and thank you Lord kasi hindi na po tayo limited sa physical church. May nakita nga po ako sa Facebook parang kahapon yata or kanina na ang church niya daw ay online which is all glory belongs to the Lord kasi kung matatandaan po natin nung pandemic na we are very limited kaya lumabas yung, utilization ng mga different technologies. Kaya thank you Lord kasi sa gabi pong ito, magandang gabi po. Ngayon po ay May 14, Huwebes at purihin po ang Panginoon dahil sa mga ganito pong pagkakataon ay tayo po ay pinagtitipon-tipon muli ng Diyos kahit hindi po tayo pisikal na magkakasama. Kaya po sa oras pong ito ang pag-aaralan po natin, kagaya po ng ating tema sa buwan pong ito ng Mayo. Kung titingnan natin medyo nangangalahati na po yung taon na parang ang bilis ng panahon. Lagi ko nga pong sinasabi kapag mabilis ang panahon, ibig sabihin na-e-enjoy mo, 'di ba po parang 'pag naiinip tayo parang ang tagal ng oras, pero dahil feeling natin mabilis yung panahon, ibig sabihin na-e-enjoy natin dahil gano'n kabuti ang Diyos. At 'yun po yung pag-uusapan natin ngayong gabi, yung overflow o yung mga biyaya ng Panginoong Hesus na na-e-enjoy natin sa biyaya at habag po ng ating Diyos na buhay. Kaya po sa oras pong ito, bago po natin muling pag-usapan, ang tema po natin sa buwan pong ito ay tayo po ay manalangin. Tayo pong lahat ay magpasalamat sa Diyos sa buhay, sa kalakasan at sa mga biyaya na patuloy niyang ipinagkakaloob sa buhay po ng bawat isa. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, pinupuri ka po namin, niluluwalhati. Pinasasalamatan ka po namin, O Diyos, sa gabi pong ito. Tunay nga na ang kabutihan mo sa buhay po ng bawat isa ay bago. Ang pag-ibig mo, O Diyos, ay laging sariwa sa bawat umaga ng aming mga buhay. Salamat po, Panginoon, sa gabi pong ito, sa amin pong muling pag-aaral ng inyong salita sa Aklat ng Awit, Kapitulo 23, na ikaw na Diyos ay aming pastol, Panginoong Yesus. Sa oras pong ito, kami pinagpapakumbaba, inaamin namin na ang husay, talento, karunungan namin ay hindi namin kayang ipagmalaki sapagkat ikaw, O Diyos, kung wala ka sa buhay ng bawat isa, wala po kaming magagawa. Salamat po, O Diyos, sa gabi pong ito, kami po inyong samahan. Ang inyo pong banal na espiritu ang patuloy na magpaunawa sa amin ng inyo pong salita, Panginoon. At ang mga bagay na ito ay maunawaan po namin hindi sa pamamagitan ng aming karunungan, kundi sa pamamagitan ng pagtuturo at pagsama ng inyong banal na espiritu. Salamat po, Panginoon. Pinupuri ka po namin, niluluwalhati at pinasasalamatan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So magandang gabi po sa ating lahat. Kagaya po ng aking nabanggit, pag-aaralan po natin mamaya o ngayon ang overflow o yung masaganang habag po ng Diyos sa buhay ng bawat isa. And later we will define ano yung definition ng overflow in terms of the physical, in terms of the spiritual overflow, in terms of different aspects of overflow. Kasi merong overflow that you can feel it spiritually, yung overflow inside. Merong overflow na materially, yung nararanasan mo, nakikita ng mga mata. Merong overflow naman na in health, you overflow in health na talagang malakas yung katawan mo. Every morning nararamdaman mo yung malakas na katawan at it's an overflowing in health sa tulong at biyaya ng Panginoon. Sa gabi pong ito, pag-aaralan po natin ang overflow. Pero bago po natin basahin yung mga points na highlighted in Psalms chapter 23, basahin po muna natin the whole context of Psalms chapter 23 since ang main text po natin is in Psalms 23 verse 5 na may cup runs over. Pero sa gabi pong ito, we will look into the whole context of Psalms chapter 23. Ito po ay sinulat ni David, A Psalm of David o ang pinakampamagat po nito, ang subtitle po nito sa Bible ay The Lord, the Shepherd of His People o ang Diyos, ang pastol ng kanyang mga nasasakupan o ng mga tupa. Ano po ang sabi sa verse 1? The Lord is my shepherd, I shall not want. Verse 2, He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside the still waters. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup runs over. Surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever.
Alam niyo po ang mga verses po na ito, I know and I believe na hindi po bago na narinig natin. Parang ito'y kasama dun sa mga very common verses na lagi nating naririnig. Napakarami pong kanta na ginagamit ang Psalms chapter 23. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Kumbaga, ang dami pong kanta na yung ikaw ang aking pastol, hindi ako magkukulang. Ito po ay lagi na nating naririnig. Ito po ay lagi na nating napapakinggan in terms of song, in terms of verses. When it speaks about provision, lagi nating naririnig, the Lord is my shepherd. Everything is provided. Pero before po natin pag-aralan yung exegesis or yung the meaning of every word or every phrases by interpretation of the word of the Lord, let us first define what is overflow. Yung po yung sinasabi ko kanina. In terms of what? In terms of different aspects. Ano po yung overflow? Ang una pong definition ng overflow is spill. Ang spill po ay ginagamit na term sa mga liquids o for example, yung mga baso. Nang sinearch ko po ang definition ng overflow na spill, it means na it go beyond the edge. Meaning kung sa baso, yung edge ng baso, lalampasan niya na yung edge ng baso. So it is spilling. In terms of liquid, in terms of solid naman, ang term na ginagamit for overflow ay excess. Kumbaga sa plato, kung nakakita na po kayo ng tinatawag na bandehado sa bukid, yung lalagyan ng maraming pagkain, yung dun kumukuha lahat. Pag sinabing excess, hindi lang siya marami, punong-puno siya. So, in liquid, it is what you call spill. In solid, it is what you call excess. Kumbaga, hindi lang siya puno, nag-uumapaw. Kumbaga, ganun siya kadami. In terms of speed, ang ibig sabihin naman ng overflow is to go beyond or to overtake. Sabi ko nga po sa nauhan, nag-share po ako ng Sunday ng umaga sa Block 6 and nung hapon sa nauhan. Tinanong ko sa kanila, sino dito yung nakaranas na nasa church ka pa lang, hindi ka pa nakakauwi ng bahay, pero pag uwi mo ng bahay, na yung blessing nasa bahay mo na. Kumbaga naunahan ka ng blessing, ikaw nasa church, yung blessing nasa bahay mo na. Kumbaga tinanong ko sila, sino dito yung nakaranas na nasa church ka pa lang, tumatawag na yung nagdi-deliver ng blessing sa bahay mo. May naranasan po kaming ganyan, parang um, leader po sa kamansihan, si Sister Geddy. Nasa ano pa lang siya, nasa Thanksgiving party po siya ni Sister Amazing dahil nakapasa po ng board exam. May tumatawag na sa kanya kasi meron nagdi-deliver ng blessing sa bahay niya. So that's what you call overtake in terms of speed. So to go beyond or to overtake. Sabi po sa Deuteronomy chapter 28 verse 2, kung naririnig niyo po yung mga verses na I will make you the head and not the tail, ikaw ang magpapautang at hindi ikaw ang mangungutang. Ito po yung verse na nauna doon sa mga verses na yon. In Deuteronomy chapter 28 verse 2, ang sabi po dito, and this blessing shall come to you and overtake you because you obey the voice of the Lord your God. Meaning, if we obey the voice of the Lord, kahit ikaw mismo wala ka pa sa bahay mo, pwedeng mauna na yung blessing sa'yo. For example, nasa church ka pa lang, may tatawag na sa'yo, nandito po ba kayo sa bahay niyo kasi may nagde-deliver ng blessing sa'yo and marami na po naka-experience niyan. Inuna nila si Lord at dahil inuna nila si Lord, nasa church pa lang sila, meron ng mga tao na ginagamit ang Panginoon para magdala ng blessing sa bahay nila. And that's what overflow means in terms of speed. Kung gaano kabilis magpala ang Panginoon. Una, in spill. Pangalawa, in excess. Pangatlo, definition, to go beyond or to overtake. Meaning kung ang speed limit ay 100, ang blessing ni Lord sa iyo, ang speed limit 120 kilometers per hour. In example ko nga po ako, nahuli na po ako dito sa South Luzon Expressway kasi ang speed limit 100, ang takbo ko 150. Kumbaga, when the blessing of the Lord comes, it goes beyond the limit of how you think, how the blessings of the Lord comes. Nalala ko po ng Sunday ay Mother's Day and the Lord gave a word into my heart na dahil ako po yung nag-pray sa mga nanay, sabi ko po in my prayer through the guidance of the Lord, whatever that the mothers are expecting, the Lord can even do more than what they are expecting God to do for them. For example, if you're expecting God to bless you 100,000, the Lord can even bless you 200,000. If God can bless you, if you think kaya kang i-bless na Lord ng isang taon pa na extension, kaya ka pang i-bless ni Lord ng 10 years. Kumbaga, when we say, and when we think of the Lord blessing His people, it can go beyond or overtake. How can a man think of how God will bless His people? Kung iniisip natin, ganito lang yung kayang i-bless ni Lord sa atin, the Lord can even bless us exceedingly and more than that. At ang pangapat pong definition ng overflow or synonyms or yung kasing kahulugan ay overabundance.
Ako po nagulat kasi hindi ko po alam na may word pala na overabundance. Nagse-search po kasi ako ng mga synonyms o kasing kahulugan ng overflow. Alam ko po 'pag abundance nananagana ka na. Pero when we say overflow, ito po pala overabundance. Ibig sabihin 'pag abundance nananagana ka na or sapat na. Ang abundance kasi parang sapat na at higit pa. Ibig sabihin 'pag sinabi pong overflow, it is more than that. Ibig sabihin when we say overflow, hindi ka lang basta sapat na at higit pa, kumbaga nag-uumapaw ka pa't punong-puno ka ng biyaya ng Panginoon. Kaya ang pag-uusapan po natin sa gabi pong ito is the blessing of the Lord and how we should prepare ourselves when that blessing come to our life. Kasi lagi ko pong ipinapaalala sa mga youth po natin sa Mindoro kasi mostly po ay on their transition from being a college student to young professional. Kumbaga dating estudyante ngayon nagkakatrabaho, nagkakaroon na po ng kanya-kanyang profession, nagtatrabaho sa office, meron na pong nagtatrabaho sa hospital. Lagi ko pong ipinapaalala sa kanila na to always put their feet on the ground and to always recall the blessings of the Lord when they are just students. Kasi ang blessing po ng Panginoon, yung overflow niya, lagi niyang handang ipagkaloob sa buhay ng bawat isa. Pero kapag tayo, hindi natin na-manage ng tama yung mga blessing na ipinagkakaloob ni Lord sa atin, pwedeng imbes na maging blessing po siya sa atin, imbes pwedeng yun pa yung maging dahilan para mas lumayo tayo sa Panginoon. Kaya sa gabi pong ito, we will talk about how we will see overflow na magiging blessing talaga siya sa atin and at the same time, we will also be blessing to many. Hindi yung nung tinanggap mo yung blessing na nanggaling kay Lord dahil overflow yun, nag-uumapaw yun, ginawa mo na lahat ng gusto mo, kinalimutan mo na yung Diyos na nagpala sa'yo. Kaya po, for us not to mismanage the blessing of the Lord, we need to be ready yung mga puso po natin. Naalala ko po last Wednesday, may na-attendan po ako na kasal at ang sabi nung representative nung father dun po sa groom, yung message niya dun sa ikakasal, sabi niya, "You need to be one pagdating sa pera." Kumbaga kinakailangan i-manage ng tama yung mga blessing na dumarating kasi yun minsan yung nagiging dahilan ng hindi pagkakasundo ng mag-asawa. Gano'n din po sa atin, the Lord will really bless us in all aspect. But we need to be prepared, our hearts must be prepared to the overflow that the Lord will give unto us para maging blessing po siya sa atin at maging dun sa mga nakapaligid po sa atin. Ano po ang sabi sa Genesis chapter 1 verse 28? Ito po yung yearly theme natin. Then God blessed them and God said to them, "Be fruitful and multiply. Fill the earth and subdue it. Have dominion over the fish of the sea." Kumbaga, let us have dominion over it. Yung blessing po ni Lord, tayo yung may dominion over it at hindi po yun ang may dominion over sa atin. Marami pong tao or by instance, because the blessing of the Lord already came into their life, sila na yung kinokontrol ng mga blessing. 'Di ba po sabi sa Bible, "The love of money is the root of all kinds of evil." Ang pagmamahal sa pera ay nagiging sanhi o nagiging dahilan ng pag-uumpisa ng paggawa ng kasalanan. It is because of the love of money. Pero sa gabi pong ito, I'm sorry po. Sa gabi pong ito, ang pag-aaralan po natin, ano ba yung dapat nating mahalin? Kasi the love of money is the root of all kinds of evil. Now, kung gusto natin na hindi maging roots of all evil, if we want not to be evil, but to be a blessing, sino yung dapat nating mahalin? Kasi kanina, the love of money. Ngayon po, who should we love for us to be a blessing to many and for us to be blessed by the Lord? Kaya balikan po natin. In Psalms chapter 23 verse 1, sabi po dito, "The Lord is my shepherd, I shall not want." In other versions of the Bible, sa English Standard Version po ay I shall not want. Same with the New King James Version. Sa New Living Translation, ang ginamit naman po na version ay I have all that I need o lahat ng pangangailangan ko ay nasa akin na. Lahat ng kailangan ko, yung mga pagkain ko, damit, yung mga basic needs of a person. In Young Living Translation, YLT, I do not lack. Same with NIV, I lack nothing. Kumbaga, hindi ako magkukulang. Kumbaga, kung ang sabi po sa English Standard Version, I shall not want, kumbaga wala na akong hahanapin pa. May kanta po ganyan, tagumpay, alam ko by Victory yun. Wala nang hahanapin pa pagkat o Diyos sapat ka na. Kaya wala na akong hahanapin pa. In NIV, hindi na ako magkukulang. At ang sabi po sa MBB or yung sa Tagalog Bible natin, hindi ako magkukulang. Yun po, may kanta pa, tuloy-tuloy ang pagpapala, lagi natin kinakanta yon. Kay Jesus wala nang hahanapin pa. Kasi yun po yung sabi sa Psalms 23 verse 1, si Yahweh ang aking pastol, wala na akong hahanapin pa. O hindi ako magkukulang.
Yun, sapat na at higit pa. Kapag si Lord ay nasa sa puso mo, sapat na at higit pa. Kumbaga, although we are praying for blessings, but when we receive the love of the Lord, parang feeling mo sapat na yon. Kaya, sabi po sa John chapter 10 verse 10, sinasabi po doon, the Lord is my shepherd. Pag sinabi pong shepherd, who is the shepherd? Sabi po sa John chapter 10 verse 11, I am the good shepherd. The good shepherd gives life for the sheep. O ako ang mabuting pastol at ako bilang mabuting pastol ay handang mag-alay ng buhay para sa aking mga tupa. Yan po ang pastol o that is being the shepherd. Pero kung babalikan po natin in Psalms chapter 23 verse 1, hindi po lang basta tinutukoy yung the word na shepherd. Nung binasa ko po ito, the Lord revealed unto me na in Psalms chapter 23 verse 1, it's not just the shepherd that was highlighted by David. It was the word my shepherd o the Lord is my shepherd. Kasi iba po kasi yung the Lord is shepherd, iba po yung the Lord is my shepherd. Kasi pag sinabi mong si Yahweh ay pastol, parang sinabi mo lang or dinescribe mo lang siya. Parang halimbawa sa isang mag-asawa o halimbawa sa mga nanay kasi nung Sunday po ay Mother's Day. Maraming nanay diyan pero meron lang isang specific na nanay, pwede mong tawaging nanay ko. 'Di ba? Kagaya po sa pastol. Nung sinulat po ni David ang Psalms chapter 23, he is very specific na the Lord is not just a shepherd, but the Lord is his shepherd. Kumbaga Psalms chapter 23 verse 1 is a very personal verse. Hindi po si David basta lang nagkukuwento, hindi lang basta niya sinasabi na si Yahweh ay tagapag-provide, hindi niya sinasabi na si Yahweh ay pastol. Sinasabi po ni David in Psalms chapter 23 na si Yahweh ay aking pastol. Tayo po sa ating mga buhay, minsan inaangkin natin, kinikilala natin ang Diyos na makapangyarihan, Diyos na nagpapala, Diyos na nagkakaloob ng ating pangangailangan. Ina-acknowledge natin siya bilang Diyos. Pero kagaya ni David, dumating at dapat dumating po tayo sa pagkakataon na sa ating mga panalangin, ina-acknowledge natin na siya ay ating pastol, siya ay ating Diyos. Kumbaga siya ay ating personal o personal na tagapagligtas. Kumbaga the Lord is my shepherd, He is not just a shepherd, but He is my shepherd. Sabi po sa the Lord is my shepherd, ang Jehovah Raah po or in other translation, Jehovah Rohi is a Hebrew name for the Lord is my shepherd. Kumbaga very personal din po yung Hebrew term na Jehovah Raah or Jehovah Rohi. Merong ibang translation na the Lord is my friend, the Lord is my shepherd. Meaning, it is very personal na you are not just saying that Lord, ikaw ay nagpapagaling, Lord, ikaw ay doktor, Lord, ikaw ay pastol. Kumbaga, in Psalms chapter 23, David is highlighting the being personal, that Jesus is his friend, Jesus is his shepherd. The Lord is my shepherd, I shall not want. I love you, Jesus. And ang first point po natin sa gabi pong ito ay acknowledging the Lord as my shepherd. That's the first point that we should do in our life. If we really want to receive the overflow, the blessings of the Lord, unlimited favor of God, the abounding grace of the Lord, kagaya po ni David, let us not just acknowledge the Lord as a shepherd, but let us acknowledge the Lord as my shepherd. Lord, hindi ka lang basta nagpapagaling, kundi ikaw ang aking tagapagpagaling. Amen po ba? Lord, hindi ka lang basta nagpapala, kundi ikaw ang nagpapala, tagapagpala sa aking buhay. Diba? Even in our prayer, dun sa tinurong prayer sa atin ni Jesus, in Matthew chapter 6 verse 9, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Bago sinabi yung mga succeeding prayer, succeeding lines of the prayer, the Lord is already teaching us on the first part of the prayer itself pa lang na our God is not just a provider, our God is not just a healer, our God is not just a deliverer, but our God is our Father. The Lord is my shepherd. It is very personal. Coming unto the Lord is not just you are coming unto Him na parang ganito yung level nyo, sobrang magkalayo kayo. Although we know that we should enter the gates of God with thanksgiving, with reverence to the Lord. Pero kagaya po ng Jehovah Rohi or Jehovah Raah, the Lord is my shepherd, or in other translation, the Lord is your friend. Kapag ang Panginoon po ay lagi mong kinakausap, you already have the rights to call Him your friend. Kaya po in our life, if we really want the overflowing blessings of the Lord, first things to do, we need to acknowledge the Lord as my shepherd. When the Lord is your shepherd, when the Lord is your friend, what we should do first is to always talk to Him.
dahil siya ay kaibigan mo, siya ay pastol mo, siya ay tatay mo, you should always talk to him. You should always thank the Lord every morning. He is your Siya yung nagbe-bless sa'yo, siya yung nagpapala sa'yo. Sa kwento po ni Abraham at ni Isaac, kung matatandaan po natin yung kwento, although hindi ko na po babasahin, bakit gano'n na lamang kadali na ibigay ni Abraham ang kanyang nag-iisang anak na si Isaac? Actually, kung babasahin po natin ang Genesis chapter 22, parang John 3:16. 'Di ba sabi sa John 3:16, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak. Kung babasahin po natin ang Genesis chapter 22, ang utos po ni Lord kay Abraham, ialay mo ang iyong kaisa-isa at pinakamamahal na anak. Kumbaga hinighlight talaga ni Lord na pinakamamahal at nag-iisang anak. Hinighlight talaga ni Jesus yung pagkukulang kapag inalay si Isaac. Pero kung babasahin natin ang Genesis chapter 22, maagang-maaga pa bumangon na si Abraham. Bakit ganun po kadali para kay Abraham na ialay ang kanyang nag-iisang anak na sabi ni Lord na alam niyang pinakamamahal niya? It is because Abraham loved the provider more than the provision. Or Abraham loved the provider, not the provision. Abraham loved the blesser, not the blessing. Kumbaga si Isaac, blessing po yun ni Lord sa kanya. Pero mas mahal at higit na mas mahal ni Abraham ang Panginoon na nagkaloob sa kanya kaysa dun sa pinagkaloob sa kanya na pagpapala. Minsan po kasi tayo 'pag pinagkalooban na tayo ng Panginoon ang mga prayer request natin, nalilimutan na natin siya. Pray tayo ng ganito, pero nung nasa atin na, nalilimutan na natin si Lord. Kaya minsan yung iba, blines ng ganito, hindi na sila makapag-tithes kasi nalimutan na nila yung pagmamahal nila dun sa taong nagbigay sa kanila noon. Kumbaga kaya napakadali po kay Abraham na ialay si Isaac sa Panginoon noong mga time na yon at sa kanyang buong pagsunod sa Panginoon dahil higit niyang mas mahal ang kanyang Diyos kaysa dun sa mga pinagkakaloob ng Panginoon sa kanya at dapat maging ganun po tayo. Kasi minsan ito po yung nagiging dahilan kung bakit maraming mga taong hindi makasunod sa Panginoon dahil wala silang pagpapalang natatanggap. They cannot obey the Lord kasi wala silang blessing. Because mas mahalaga sa kanila minsan yung mga pagpapala kaysa dun sa mga nagpapala. When we acknowledge the Lord is our shepherd, personally, kahit wala kang blessing, dahil siya ay shepherd mo, susunod ka sa kanya. And that is what we should do. Kagaya po ni Abraham, kinakailangan mas mahal natin yung blessor kaysa dun sa blessing. Mas mahal natin yung provider kaysa dun sa provision. Kaya what we should do is to acknowledge the Lord is my shepherd. Sabi nga po dun sa kanta, di ba, kung mayroon lamang akong 1,000 buhay, na-share ko po ito ng Sunday morning. Napakaganda po nung kanta na yon. Pero ang tanong, bakit kailangan mo maghanap o maghintay na magkaroon ka ng 1,000 buhay para sumunod ka sa Panginoon? Ang buhay po natin sa mundong ito hindi po 1,000, ni hindi po siyam na kagaya ng mga pusa na siyam daw ang buhay. Ang buhay po natin ay nag-iisa. Hindi po natin kinakailangan mag-antay ng pangalawa, ng pangatlo, pang-apat para sumunod ng buong puso sa Panginoon dahil ang buhay po natin ay nag-iisa. Hindi po natin kinakailangan na, Lord, kapag may ganito ako, susunod ako sa iyo. When you acknowledge the Lord is my shepherd, I shall not want. Kahit wala ka ng mga bagay na meron yung iba, na alam mo namang mas makapagpapadali ng paglilingkod mo dahil mahal mo ang Panginoon kahit mahirap susunod tayo. Dahil sabi po sa Luke chapter 16 verse 10, those who will be faithful or those that are faithful in least is faithful in much, and those that are not faithful in least is not faithful in much. Ibig sabihin, kung wala kang blessing but yet you still manage to obey, you can still obey if you have a lot of blessing. Kasi minsan po yung pagkukulang, yun yung tinitingnan ng Diyos. Kumbaga suka kung gaano ka magiging tapat sa Kanya. Kaya sa ating pong buhay, even if we have blessing or we have no blessing, let us thank the Lord, obey His will. Lagi pong sinasabi, tayong lahat ay sumunod kahit hindi natin alam yung kasunod. Because when the Lord sees your heart, kapag nakita niya yung puso mo na ay ang anak kong ito kahit wala siyang blessing sumusunod sa akin. Surely and assuredly the Lord will really bless our hearts. So that's number 1, to acknowledge the Lord as our shepherd. Ano po yung number 2? Balik po tayo, Psalms chapter 23 verse 2. He makes me to lie down in green pastures and He leads me beside still waters. Napakaganda po ng mga terms na nung verses po na 'to. He makes me to lie down in green pastures. 'Pag sinabi pong lie down, ito po ay paghiga. Sa Tagalog, paghiga. Pinahihimlay niya ako sa luntiyang pastulan. Kung ang number 1 po, to acknowledge the Lord is my shepherd, ang second point po natin sa gabing ito is rest is worship.
ang pamamahinga ay isang uri ng pagsamba. Di ba po sabi sa Bible, whether you eat or drink or whatever you do it all for the glory of God. Kapag kumain ka ng bawal, of course, it does not glorify the Lord. Kasi pag high blood ka, kumain ka ng taba, it does not glorify the Lord because the body is the temple of the Holy Spirit. And those who will defile the temple of the Holy Spirit, merong kaakibat na, sabi nga po doon, it's a sin na hindi pangalagaan yung katawan. Amen? So, whether you eat or drink, if you are drinking unnecessary drinks, so kung puro soft drinks, uminom ka ng alak na alam mong hindi maganda sa katawan, you are not glorifying the Lord. And even po yung pamamahinga. You know what? Even resting is a form of worship. Even lying down is a form of worship. Di ba? Kung makikita po natin, even in the Bible, the Lord is teaching us in the Genesis pa lang na the Lord is already setting as an example na after the 6th day, God rested because He want to set as an example na sa araw ng pamamahinga kailangan magpuri tayo sa Kanya. So, same to us in Psalms chapter 23 verse 2 that when we lie down, it is a form of worship. Rest is worship. Matthew chapter 11 verse 28, si Jesus po yung nagsasalita, "Come to me, all you are weary and burdened, and I will give you rest." May mga pagkakataon po sa ating buhay, although we are acknowledging the Lord, you are my shepherd, but we are not acknowledging the importance of resting in the arms of the Lord. Lagi parang may kanta po na sa bisig mo, Panginoon, ako ay himlay. Kumbaga, if you acknowledge that the Lord is your shepherd, meron ka ng lakas ng loob. You already have the confidence na kahit ako ay mamahinga, the Lord will take control of all things. Kasi minsan po tayo, we are praying to the Lord that God take control of things. Pero minsan hindi tayo makapahinga kasi iniisip pa rin natin yung mga pangyayari. What we should do is to surrender to the Lord everything that we are thinking. We surrender to the Lord what is burdening our heart. Kung ano po yung nagpapaweary sa ating mga puso, and the Lord will give us rest. Alam niyo po, to rest is to come near to God, and let us pause to praise. Sometimes, although minsan nakakapag-pray naman po talaga tayo kapag tayo naglalaba, namamalansya, nakakapag-pray tayo kapag gumagawa tayo ng gawaing bahay. But worshiping the Lord while doing nothing is really different. When you come to the Lord, when you rest with the Lord, it is a form of worship. Kasi yung mga partial worships po na ginagawa natin, sometimes naglalaba tayo, may tumutugtog na worship songs, it's good, it really helps and it edifies our soul. Pero worshiping the Lord while we are resting, una sa lahat, it glorifies the Lord because you are loving the body or the temple of the Holy Spirit. Pangalawa, when you are resting, there will be no distraction for you to hear the voice of the Lord and to be really para maging open lalo yung spiritual senses natin sa mga bagay na gustong sabihin ng Panginoon sa atin. Sabi nga po dito, to rest is to worship. Naalala ko po na nag-defense po kami. Kasi ako po ay graduating students. Yung first defense po namin, tanda-tanda ko, April 21. Ano po kami, bagsak. Talagang ano po kami, nakikita ko yung mga post ng iba, thesis defended. Talagang ano sila, mga masasaya. Kami po ay, paglabas namin ng mga room, yung mga ka-group ko po ay mga nag-iiyakan na. Talagang, wala na silang ano, talagang sobrang lungkot. Kasi ano po kami, thesis, kung yung iba, thesis defended, kami thesis offended. Kaya sabi ko po, yung mga halos isang taon namin pinaghirapan, talaga pong nawalan ng kabuluhan nung time na yon. Lumabas po kami ng room, lahat sila nag-iiyakan. Lahat sila nandun. Ako lang po yung nag-iisang lalaki. Medyo hindi ako masaya kasi siyempre rejected po kami. Hindi rin ako malungkot. Parang meron po akong unexplainable peace in my heart. Kaya during that time, excited ako umuwi ng Kalapan kasi gusto ko magturo ng peace in the midst of suffering kasi ako, I'm in the midst of suffering. Pero ako, I'm really at peace. Gusto ko magturo po talaga during that time. Dahil ako po ay naniniwala na yung bagay na yun ay ipinagkatiwala ko sa Panginoon. Ang team po natin for the year ay breakthrough. I declare na makaka-graduate ako. Kaya nung rejected po kami, meron po akong, yun yung sinasabi na the peace that surpasses or that passeth all understanding. Hindi ko po maintindihan yung nararamdaman kong peace during that time. Bagsak kami. Kapag po kasi bagsak ka sa thesis, imbis na July ka gagraduate, magiging December. At imbis na this September ka magbo-board exam, next year ka pa magbo-board exam. So, isang taon yung extension. Just because of the thesis na pinaghirapan din naman namin. Pero during that time, nung kami po'y bagsak na, I really have the peace. Hindi ko po maipaliwanag yung kapayapaang nanggagaling po sa Panginoon. Kaya nung gabi, nung sila po'y nag-iiyakan, nag-chat po sila sa group chat na anong dapat natin gawin, at ang chat ko po sa kanila, mamahinga muna tayo.
Kasi before po kami mag-defense, nag-pray po ako, rejected kami, thank you Lord pa rin. Nung gabi po, chat ako sa kanila, let us rest. At ako po, nag-pray po ako. Di ko po alam ano yung peace na naramdaman ko. Kaya po nung time na yun, mag-a-anniversary po yung J. Blue Molino. Dapat hindi po ako kasama. Pero iba yung peace na ipinagkaloob po ng Panginoon sa atin. Kasi ang sabi ni Lord, come to me, all who you are weary and heavily burdened, and I will give rest. And the rest was really, yun po yung naramdaman ko galing sa Panginoon. At sabi sa Matthew chapter 6 verse 27, sino sa inyo ang makapagpapahaba ng kanyang buhay ng kahit isang oras sa pamamagitan ng kanyang pagkabalisa? Kumbaga kapag tayo nababalisa, hindi nito madadagdagan yung ating pong buhay. Hindi nito madadagdagan yung lakas na meron tayo, hindi nito madadagdagan. Kaya nung time na yon, hindi ko po maunawaan bakit gano'n na lang yung peace na nararamdaman ko. Normally, dahil tao tayo, ako po kahit pastor, minsan nalulungkot po ako dahil minsan tao lang po tayo kapag may mga sitwasyon. Pero nung time po na yon, thank you Lord, kasi iba po yung peace talaga na naramdaman ko. Kaya during that time po ay talagang sabi ko sa kanila, mag-pray lang tayo, matulog lang tayo, at saka natin gawin yung mga dapat gawin kinabukasan. Iniwan ko po lahat ng gawain ko, yung thesis ko, iniwanan ko, pumunta po ako ng Cavite, at napakaganda po nung tinuro nung anniversary po natin sa May. And napakaganda po nung declaration, the breakthrough ulit. Kaya claim ko ulit, breakthrough po kami ulit. Kaya nagkaroon ako ng peace that passeth all understanding. Naalala ko po yung kata na still, I will be still, know you are God. Since we already acknowledge the Lord is our shepherd, we can rest. Minsan po kasi we take control of things that we cannot control. We takes we take things in our hand which it is already not in our hand. Nasa kamay na ng Panginoon, inialay mo na sa kanya, but yet kinukuha mo pa rin siya kanya para pag-isipan mo lagi. And mamaya titingnan natin what happened to my thesis. I-share ko po siya later. And that is what I want to share. When you acknowledge the Lord is your shepherd, meron ka ng confidence na kahit mag-rest ka, you know that the Lord is in control. Ano may nganta na trust in God. I sought the Lord and He heard and He answered. Sabi po sa Jeremiah chapter 29 verse 13, you will seek me and find me if you search for me with all of your heart. If you are burdened, if you don't have time to rest, if you don't have any ways to rest kasi it is really ruining your mind. Sabi po ni Lord, you will seek me and find me if you search for me with all of your heart. Ano pa ang sabi sa verse 3? After resting, when we worship, when we rest, we are resting. Ano pa ang sabi sa verse 3? Psalms 23 verse 3, He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Kung ang una pong point, we should acknowledge the Lord as our shepherd. Pangalawang point is the rest, is to worship. Pangatlong point po natin this night is the Lord restores and the Lord leads. The Lord is not just restoring us, but the Lord is leading us. For example, the Lord is blessing you, but the Lord is also leading you. Lawag po natin paghihiwalayin na the Lord is leading and the Lord is restoring. Because sometimes we often forgot to be led by the Lord. Minsan, bless tayo ni Lord, nire-restore niyo yung meron tayo, yung nawala sa atin, the Lord is blessing us, pero we often forgot to pray for God's leading. Kaya minsan, bless ka naman ni Lord, pero bakit parang nawala na ng kabuluhan yung mga pagpapala sa iyo? Because we often forgot to pray for the leading of God. Lord, para saan po ba ito? Para saan ko ba gagamitin yung blessing na to? Sabi po sa Psalms chapter 51 verse 10 to 12, Create in me a clean heart, O God. Kanta po to. Ginamit din po sa kanta. And renew a right spirit within me. Cast me not away from your presence and take not your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of our salvation and uphold with me a willing spirit. The reason why the Lord is restoring our soul is not just for us to enjoy life. The reason why the Lord is restoring our wealth, our strength, our heart, He is bringing back the joy in our heart is for us to have a willing spirit. Kumbaga, the reason why God is blessing you, for you to be led, para alam natin kung ano yung mga bagay na gagawin natin also for His glory. Sabi po dito, He restores my soul, He leads me in the path of righteousness for His name's sake. Ibig sabihin, kaya ka binibigyan ng bagong buhay ng Panginoon, hindi para gawin lang lahat ng gusto mo. Although tayo, binibigyan tayo ni Lord ng freedom para mangarap, whatever you want to do in your profession, then the Lord will surely bless everyone. But let us not forget na the Lord is restoring you, the Lord is blessing you, not just for your good, but the Lord is also blessing you for His name's sake. Yun po yung wag nating kalilimutan. The Lord is blessing you, not just for you, but the Lord is blessing you for you not to forget na you are blessed for the glory of the Lord. To God be all the glory. Restore to me the joy of our salvation and uphold a willing spirit. Kaya even
sobrang dami na ng blessing, maybe we are overwhelmed with the blessing na ipinagkakaloob ni Lord sa atin. Do not forget na meron pa rin tayong willing spirit na maglingkod pa rin sa Panginoon kahit overflowing na yung blessing po ng Panginoon sa atin. That's the third point. The Lord restores and the Lord leads. When the Lord bless you, do not forget, Lord, i-lead mo ako para saan ko gagamitin ang mga pagpapala na to. Not just that you will restore my strength, not just that you will restore the wealth that was taken away from me, but Lord, lead me. Ano yung mga bagay na dapat kong gawin? Sino o yung mga dapat kong pagpalain kasi overflowing, marami yung blessing, higit pa dun sa kailangan ko. To whom should I bless these blessings with? So the Lord restores and the Lord leads. So when you rest, when you worship the Lord through resting, the Lord will restore your soul. And when the Lord restores your soul, magiging abundant yung blessings mo. And when the Lord has blessed you with abundant blessing, you ask the Lord, Lord, why? Hindi lang basta what. Lord, what is your blessing? Where is your blessing? Pag ibinigay na sa inyo, Lord, you ask the Lord, why? Lord, why did you bless me this much? Or to whom with these blessings are for? Kasi Lord, ito lang yung pangangailangan ko. Napunan mo na yung pangangailangan ko. Lord, lead me. Why did you restore my wealth this much more than I expected? And that is the third point. When the Lord restores, the Lord also leads. And the fourth verse, yeah, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Pag sinabi pong shadow of death, kumbaga ito yung death and life situation. Ang example po nito, dahil nung Sunday Mother's Day, nirelate ko sa Mother's Day, parang ang isang ina, kapag ang isang ina o ang isang babae ay manganganak, ang sinasabi ay ang kanyang isang paa ay nakalubog na sa ilalim ng hukay. Yun po yung tinatawag na shadow of death. Yung nasa bingi ka ng kamatayan. Yung shadow of death, kumbaga wala pa yung death, but you already see the shadow. May tendency na pwede kang mamatay. At kanino po yung nangyari sa buhay po ni David and Goliath nung 1 Samuel chapter 17 verse 45 to 50. Sumagot si David, ang dala mo'y tabak, sibat at pangtusok, ngunit lalabanan kita sa pangalan ni Yahweh, ang makapangyarihang Diyos ng Israel na iyong hinahamak. Verse 46, ngunit ngayong araw na ito'y ibibigay ka ni Yahweh sa aking mga kamay. Ganun yung confidence ni David. Pababagsakin kita at pupugutin ko ang ulo mo at ipapakain ko sa mga ibon at sa mga mababangis na hayop ang mga bangkay ng mga kawal ng hukbong Filisteo. Sa gayon malalaman ng buong daigdig na may Diyos ang Israel. Verse 47, at makikita ng lahat ng narito na makakapagligtas si Yahweh kahit walang tabak at sibat. Nung una, inacknowledge niya na si David may dalang tabak, may dalang sibat, may dalang pantusok. Pero sa verse 47, tingnan natin, binanggit niya na siya walang dalang tabak, walang dalang sibat, walang dalang lahat. Walang dalang mga pangdigma talaga. Kay Yahweh ang labanang ito at ibinibigay na niya sa inyo, sa akin ang inyong mga kamay. Verse 48, nagpatuloy sa paglapit si Goliath, patakbo siyang sinalubong ni David sa lugar ng labanan. Kung titingnan po natin, patakbo. Hindi po sila basta naglakad lang, patakbo sila. Alam niyo po, kahit hindi na nga gamitin, kung tutuusin ni Goliath, yung tabak niya, yung sibat niya, yung pantusok niya, yung sipain lang niya si Goliath kasi sobrang liit ni Goliath dahil patakbo siya, yung kumbaga mas malakas yung force kasi patakbo, pwedeng mamatay si Goliath during that time. But because sabi ni David, for you are with me, it is already a shadow of death. Yung malapatan pa lang ng shadow ni Goliath, yung katawan ni David, sobrang laki na noon. It is already a shadow of death, literally shadow of death. Pero hindi takot si David. For you are with me, sabi po sa verse 49. Dumukot siya ng bato sa kanyang supot at dinirador niya si Goliath. Tinamaan ito sa noo at bumaon ang bato roon. Si Goliath ay pasubsob na bumagsak sa lupa. Wala tayong mababasa po sa verses na to na nakagawa pa si Goliath ng way para makapanakit kay David. Wala po siyang offense during this time. Talagang isang tira lang ni Goliath sa kanya, tumba po siya, bagsak. Verse 15, natalo nga ni David si Goliath sa pamamagitan ng tirador at bato at napatay niya ito nang wala siyang tabak. Kaya naalala ko po nung thesis defense po namin, balik po tayo sa kwento ko, my testimony. Yung nga po nung una, sabi ko tulog na tayo kasi overwhelmed po kami, overwhelmed sila. Kami pong lahat overwhelmed kasi ba naman ang isang linggong mag-survey, halos ilang araw mag-survey, trick po kami ng araw kasi ang sinurvey po namin ay tabing dagat. Yung pong nakikita nyo sa may Monte Maria, yung mga industrial area po doon, sobrang init.
talagang pinaghirapan po namin kaya talagang lugmok po yung mga ka-group ko. Pero I don't know why the Lord has given me the peace that passeth all understanding. Nung redefense po namin, hindi po ako nagbasa ng papel. It's really a conviction of the Lord na huwag na ako magbasa ng papel kasi alam ko na yon. Ilang beses na po namin binasa. And what I did was, nung ako po nagsha-shower, talagang lumuhod po ako sa CR, nag-pray po ako kay Lord. Naalala ko po yung kwento ni Reverend Stel. Ang kinanta nila noon, in moments like this, I sing out a song. Ako po, iba yung kinanta ko. Lagi ko pong pinapaulit yung kanta na Beautiful Savior. How wonderful, how beautiful, name above every name, exalted high. Hanggang sa kotse, pray po ako ng pray ako ng pray in tongues. At nung time po na pumasok na kami sa room, redefense po to, pangalawang beses po namin redefense. Normally po ang defense, 2 hours. Last time po, 2 hours kami nag-defense. Ginisa po kami, talagang hindi na kami makasagot. Pero ito po, nag-declare po ako. Pagpasok ko po ng kwarto, nasa faculty po kami. Talagang nandun po yung mga, the rooms, pag sabi ko faculty, yung mga rooms na nandun lahat ng prof. Ang ginawa ko po, habang nagsiset up yung mga klase ko, tinaas ko po yung kamay kong ganyan. Tinaas ko po ng, yung parang nag-iinat lang. Hindi ko pinahalaga na nagpe-pray ako, syempre. Tinaas ko pong ganyan, 3 beses kong tinaas, and I declare, sabi ko po ganyan, I declare breakthrough, hindi na kami tatanungin. Kumbaga, ang tinanong ko po hindi yung madali yung tanong, hindi ko po pinag-pray na masagot ko yung lahat ng tanong, ang pinag-pray ko po, hindi na kami tatanungin. Nung time po na 'to, sabi ko nga po kasi nung una, well prepared kami pero hindi namin in-expect kaya po ang prayer ko na lang nito, wag na kaming tanungin. Kanta po ako ng kanta ng worship song, I prayed in tongues. Normally po 'pag nagde-defense 2 hours, alam niyo po ba, all glory belongs to the Lord. Sabi ko nga po, thank you Lord for the wisdom. Thank you Lord for you are with me, kagaya nung verse na yon. May video po kami na 20 minutes bago po mag Q&A kasi video po muna 20 minutes. 4 minutes pa lang po yung video namin. Pinastop na kami kaya kinabahan ako nung una. Ano 'to, pero parang naging excited ako. Pinastop po yung video namin, tinanong kami, "Ano yung ginawa niyo sa thesis niyo?" Sinabi namin, "Karapat-dapat ba kayo na ipasa namin?" Sumagot kami, "Yes." Pinalabas na po kami. Ano, mga 10 minutes lang po yun, pinalabas na agad kami. Pagpasok namin, pasado na kami. Kumbaga dapat 2 hours, naging 15 minutes yung redefense po namin. I really thank the Lord. Sabi ko nga po, the Lord is really with me. Thank you, Lord. Although nakakatakot, hanggang ngayon po may mga classmates ako na hindi pa rin sila nakakapasa sa thesis and I'm also praying for them hanggang ngayon. Pero grabe po yung naranasan kong favor po during that time. Kung nung una nag-iiyakan yung mga ka-group ko, this time nag-iiyakan sila sa tuwa. Talagang picture sila ng picture after that. And I really thank the Lord. To God be all the highest glory. Kaya yung breakthrough na lagi kong dinideclare nung una talagang parang naging malabo pero iba yung peace po na naramdaman ko. Talagang 'pag nagtiwala po tayo sa Panginoon, yung mga mahihirap na bagay, imposibleng bagay kaya niyang gawin. Biruin niyo 2 hours po dapat yung defense but in just 10 minutes, the Lord's favor worked in my life. Nakapasa po ako in my thesis and I really thank the Lord. Baka po sa July graduation ko na and in September, I'm also praying for another breakthrough to pass the board exam for the sake of the name of the Lord. Gagaya po nung narinig natin kanina. So, for you are with me, ang Diyos po hindi niya tayo iiwan ni pababayaan man. Sabi po sa John chapter 10 verse 12 to 15, ang upahan ay tumatakas kapag may dumarating na asong gubat. Iniiwan niya ang mga tupa, palibhasa ay hindi siya ang pastol at hindi kanya ang mga ito. Kaya't sinusunggaban ng asong gubat ang mga ito at binubulabog. For example, ang example ko ulit ng linggo, gamitin ko na po yung mga example ko ng linggo, Mother's Day, since the whole month naman, we are celebrating Mother's Day. Alam po natin na ang mga yaya or kasambahay, yung mga angels natin sa bahay, sila po ay may gift na mag-alaga. Pero iba talaga mag-alaga yung tunay na magulang. Iba mag-alaga yung tunay na ina. At ito po yung sinisymbolizes o application ng verse 12. Ang upahan ay tumatakas kapag may asong gubat dahil hindi kanya yun eh. Verse 13, tumatakas siya, palibhasa'y upahan lamang at walang malasakit sa mga tupa. Kumbaga dahil siya ay binabayaran, inuupahan, minsan dumarating talaga yung point na natatakot siya pag may kaaway, iniiwan niya minsan dahil upahan lamang siya at minsan walang malasakit. Verse 14 and 15, ako nga ang mabuting pastol, kung paanong kilala ako ng Ama at siya'y kilala ko, gayon din naman. Kilala ko ang aking mga tupa at ako na may kilala nila at inaalay ko ang aking buhay para sa aking mga tupa. Kung yung upahan po, kapag dumating yung kalaban, yung mga asong gubat, iniiwan nila yung mga tupa, ang Panginoon po kahit may kaaway, hindi kanya iiwan ni pababayaan man. Sabi sa Hebrews 13 verse 5, do not let your conversation be done out of covetousness,
For the Lord will never leave you nor forsake you. Hindi tayo iiwan ng Panginoon, ipababayaan man. Ang pangangalaga po ng Panginoon sa atin ay higit sa pangangalaga ng mga tao sa atin. Kung ang mga tao minsan nandyan sila para sa iyo, pero kapag minsan may problema ka na, iniiwan ka na nila kasi syempre sila may problema din. Ang Panginoon po kahit gaano kadami yung problema natin, hindi niya tayo iiwan, bagkus mas higit pa niya tayong sasamahin at gagabayan sa mga bagay na dapat nating gawin. Sabi po sa Mark chapter 16 verse 17 and 18, 16, 17 to 18, ang mga sumasampalataya ay binibigyan ng kapangyarihang gumawa ng himala sa pangalan ko'y magpapalaya sila ng mga demonyo at magsasalita ng iba't ibang mga wika. Dahil you acknowledge that the Lord is your shepherd, bibigyan ka na ni Lord ng power. Hindi sila maaano kahit dumampot sila ng ahas o uminom ng lason at gagaling ang mga may sakit na papatungan nila ng kamay. Kaya if you acknowledge the Lord is your shepherd, hindi ka lang pagpapalain ni Lord, gagamitin ka pa ni Lord para maging blessing sa iba. Sabi po dito, at gagaling ang may sakit na papatungan nila ng kamay. Kahit daw pumaano tayo ng ahas, naalala ko po na nagsa-survey po kami nung ako po nasa bundok, mag-isa, wala po akong kasama. Bigla pong may gumapang dito sa left side ko. Kaya sabi ko nga po, nagamit ko talaga yung verse na matuklaw ka man ng ahas, hindi ka maano, dumampot ka man ng ahas. Kaya I really thank the Lord when you are with me, the Lord will surely be with us sa mga laban po natin sa buhay. At ang sabi po sa verse 4, balikan po natin, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. Ang Diyos po laging nariyan para sa atin. Kung minsan may rod and staff, it symbolizes yung pagtutuwid ng Panginoon. Minsan talaga pinapalukan niya para matuto tayo. Pero it's for our good. All things work together for good to those who love God and to those who work according to His purpose. Sabi po sa verse 5, you prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, my cup runs over, or my cup overflows sa iba pong translation. Sabi po sa team natin last month, the peace in the midst of suffering, I have said these things to you, that in you, you may have peace. In the world, you will have tribulations, but take heart, I have overcome the world. Last time po, we talked about peace in the midst of suffering. But this time, in verse 5, we are talking about feast in the midst of suffering. Kumbaga, you will not just have the peace, yung kapayapaan. You will also celebrate feast. Hindi ka lang basta peaceful. You can also celebrate. Kasi minsan, we tend to rest, namamahinga tayo, pag may problema, tumutulog tayo. Pero in this verse, you prepare a table in the presence of my enemies. You are not just resting. You do not just have the peace. You have the feast. Hindi ka lang basta matutulog kasi may problema ka. Magse-celebrate ka pa dahil may problema ka. Bakit? Because the presence of the Lord is with us. The Lord anoint our head with oil. It symbolizes protection. It symbolizes blessing. Na kahit may kaaway ka, di ba sabi kanina, kapag may kaaway, hindi ka iiwan ng pastol mo dahil nandyan siya para sa'yo. Parang yung isang bata na umuwi sa kanyang nanay. Hindi siya takot doon sa mga kalaban niya kahit nandun sila dahil nandito siya sa nanay niya. And same with us with the Lord. The Lord is with us. And it's the reason why we should not be afraid. Sabi sa Romans 8 verse 31, if the Lord is with me, who can be against me? And very seldom o very hindi pala seldom, very paulit-ulit ko pong naririnig o nababasa in the Bible kasi I'm always reading the Bible, of course, lalo na in the book of Psalms, almost 200 times po nabanggit ang word na the Lord of Hosts. Pag sinabi pong Lord of Hosts, in Hebrew it is Yahweh Sabaoth, which means the Lord of armies. Ibig sabihin, the Lord is not just a healer, the Lord is not just a provider, He is the Lord of armies. Ibig sabihin, kapag may mga battles po tayo sa buhay natin, the Lord is the Lord of armies or the Lord of hosts. Kaya anuman yung mga battle natin sa ating buhay, let us entrust everything to the Lord because He is the Lord of armies. Anuman yung persecutions na narinig mo, you are always doing the will of the Lord, but yet you are still receiving or hearing persecutions in life. You entrust to the Lord everything because vengeance is His. Sabi po dito, when we say the Lord of hosts or the Lord of armies, and it emphasizes God's supreme power, sovereignty, and role as a commander of all celestial, yung mga angels, cosmic, yung mga stars, earthly forces, and it offers protection to His people. When we acknowledge the Lord is our shepherd, the Lord is our Lord of hosts, He will be the Lord of our armies. Kapag may problema tayo, He will be fighting for us. Because the Lord will prepare a table before us in the presence of our enemies. We can relax, we can thank the Lord, we can have feast,
we can have peace, and we can celebrate feast because the Lord is already with us. And always, He will be with us. Hindi niya tayo iiwan, ipababayaan man. And lastly, the blessing and everlasting promise of the Lord for us. In verse 6, it says, surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Ito po ay napakaganda na ma-meditate natin. Surely goodness and mercy shall follow me all the In Jeremiah chapter 29 verse 11, ang sabi po doon, for I know the plans I have for you, says the Lord, the plans to prosper you and not to harm you, the plans to give you hope and a good future. Nung binanggit po yung Jeremiah chapter 29 verse 11, ito po, lagi nating naririnig to, ginagamit to kapag maganda yung sitwasyon, ginagamit to kapag birthday yan, pag graduation, the Lord has plans for you. But you know what, when Jeremiah chapter 29 was written in the Bible, the whole Israelites are in the midst of crisis. They are in the midst of suffering. They are in the midst of an exile. 70 years po silang bihag ng Babylon during that time. Yet the Lord promised them that I have plans for you, not to harm you, the plans to prosper you, and to give you hope and a future. Meaning, when we say, surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life. Kahit hindi mo nakikita, hindi maganda yung sitwasyon mo ngayon, dahil sinabi ni Lord, sabi niya, surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. There is no other safest place to be at other than the place or the house of the Lord. There is joy always in the house of the Lord, because in Lamentations chapter 3 verse 22 to 23, sabi doon, all the days of my life, araw-araw kong pagpapalain ng Panginoon. In Lamentations chapter 3 verse 22 to 23, ang sabi po dito, and as we end, the steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They are new every morning. Great is your faithfulness. The Lord is always great. His faithfulness is always new every morning. His mercy never ends. Yung steadfast love ng Panginoon, hindi siya nawawala. And He is not just a Lord, He is not just a God, but He is a shepherd, He is a friend. Whatever we need, let us always surrender everything to Him. Whatever you need, whatever you desire. Sabi po sa Bible, delight yourself unto the Lord and He will give you the desires of your heart. Whatever your desire is, whatever that you want the Lord to give you, ano may mga bagay na gusto mo mag-overflow ka with, it may be in health, it may be in finances, it may be in spiritual, in emotion. If you are being, kung sobrang deprived ka ng magandang emotion, sobrang lungkot mo, parang minsan iniisip mo, may plano ba talaga yung Diyos sa akin? Parang minsan, parang wala na akong kasama, iniwan na ako ng lahat. Yung mga blessing, parang ninakaw na ng lahat ng kaaway. But let us always acknowledge the Lord is my shepherd as our number one point. Number two, to rest is to worship. Kapag in-acknowledge mo na si Lord, the shepherd mo, you can rest. You can entrust to the Lord everything at pwede ka nang mamahinga dahil alam mo, your God is in control. And lastly, the Lord will restore you. Whatever the enemy, ano man yung ninakaw sa'yo ng kaaway, di ba sabi sa John 10:10, the enemy comes to kill, to destroy, to steal. Pero ang kasunod, but Jesus came to give us life and to make it more abundantly. Whatever that you want God to bless you with, let us pray sa gabi pong ito na yung mga nawala sa atin, ibabalik ito sa atin ng more than what we are expecting. Whatever your expectations are, kung ano wala sa iyo ganitong halaga and you are expecting God to bring this back to you na ganitong halaga, the Lord can even bring it back to you more than what you are expecting. Do not limit what can God do for your life and into your life, because God can even do greater than what you are expecting Him to do for you. Kung ina-expect mo na yung restoration ng strength ng Panginoon para sa iyo, nililimit mo siya na, Lord, kahit ganito na lang yung lakas na ibigay mo sa akin ulit. Pero the Lord can even bring back to you whatever is lost, even more than that you are expecting. Kung yung relational, nawalan ka ng mga kaibigan, nawalan ka ng mga pamilya, meron kayong mga hindi pagkakaunawaan, kung ang prayer mo sa Lord, Lord, kahit bumalik na lang kami sa dati naming pagsasama, kahit hindi na kagaya nung dati. But the Lord can even make it more than what you are expecting or what you are praying. Pwedeng kung dati hindi kayo sobrang close, dahil the Lord will restore you and the Lord will leads you. The Lord will surely goodness and mercy shall follow you all the days of their life. Do not limit what can God do for you, because God has already prepared so much for every one of us. And let us be prepared and let us acknowledge just the Lord as our shepherd, and the Lord will surely bless us whatever that we desire. Kaya po sa gabi pong ito, tayo pong lahat ay manalangin.
Pero bago po yun, basahin po muna ulit natin yung the Lord is my shepherd in Psalms chapter 23. Let us acknowledge na Lord, you are our shepherd. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me to lie down in green pastures. He leads me beside still waters that we are resting. He restores my soul. He leads me in the path of righteousness for his name's sake. Yet though I walk through the valley of shadow of death, I will fear no evil. For you are with me. Your rod and your staff, they comfort me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil. My cup runs over. Surely, goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Sa oras pong ito, tayo pong lahat ay manalangin. Magpasalamat po tayo sa Panginoon. Magpakumbaba, aminin po natin na kung wala ka, Panginoon, wala akong magagawa. Si David po ay isang napakagaling na pastol. Siya po ay talagang sanay mag-alaga ng tupa. Pero kahit gaano siya kagaling na pastol, inacknowledge niya pa rin na, Lord, you are my shepherd. Kahit ako ay magaling na shepherd, I still acknowledge you na I need also a shepherd. Wala po tayong pwedeng ipagmalaki sa Panginoon. And if we want God to bless us with not just an enough blessing but an overflowing blessing, first is to acknowledge the Lord as our shepherd. Tayo pong lahat ay tumungo at manalangin. Habang po tayo ay nananalangin, pwede nyo pong isipin, itatak nyo po sa puso nyo yung mga nais nyong mangyari sa ating mga buhay, yung mga bagay na gusto nyo mag-overflow kayo. Sige po, tayo pong lahat ay manalangin sa oras pong ito. Lord, we thank you, Lord, sa gabi pong ito. Tunay nga po, O Diyos, na kami pong lahat ay pinagsama-sama nyo, Panginoong Jesus, even in this online, sa amin pong tinig ng pag-asa. Tunay nga, O Diyos, na kayo ang Diyos na nagbibigay ng pag-asa. Ipinaalala mo po sa amin sa gabi pong ito na you are our shepherd, you are our Jehovah Ra'a, you are our Jehovah Rohi, you are our shepherd, Lord, you are our friend. You make relationship with us, not just a servant, but you make a relationship with us, but as your children, Panginoon. Salamat po, Panginoong Jesus, sa gabi pong ito. Kami pong lahat ay nagpapasalamat sapagkat kagaya po ng aming pinag-aralan. Kapag ikaw, O Diyos, ay inangkin namin bilang aming pastol, wala na kaming hahanapin pa. Kapag ikaw, O Diyos, ay inangkin namin bilang aming pastol, lahat ng aming pangangailangan na ipagkakaloob mo at lahat ng bagay ay mayroon kami, Panginoong Jesus. Salamat po, O Diyos, sa kakontentuhan na ipagkakaloob mo sa aming mga buhay, sa kapayapaan na lagi mong ipinagkakaloob, the peace that passeth all understanding, na kahit may mga pagsubok kaming nararanasan, you make us lie down in green pastures. Even though may shadow of death kami na nakikita, na nagiging minsan nagpapahina ng aming pananampalataya. But Lord, as you said in your word, that those who wait upon the Lord will renew their strength. Ang sino mang matyagang naghihintay kay Yahweh magpapanibagong sigla. For you are with me, Lord. Your rod and your staff, they comfort me. Lord, salamat. Continue to prepare a table before us in the presence of our enemies. Kahit po, Lord, may mga problema, not just we will have the peace, but also we will have the feast. Kaya namin mag-celebrate kahit may problema dahil alam namin ikaw na Diyos ay kasama po namin. Lord, anoint us with oil, ang mga ulunan po namin with blessing, with protection, whatever that we will do, wherever that we will go, Lord, continue to be with us. And surely goodness and mercy, Lord, we declare it na mag-overflow po sa buhay ng bawat isa, not just once, not just in a year, but all the days of our life. And as you bless us, Lord, we will dwell in your house forever. Lord, continue to restore us, ano man yung nawala sa amin, ninakaw ng kaaway. Lord, I declare, I decree in the mighty name of Jesus that it will be directly restored in our life, Panginoong Jesus. Ano man yung ine-expect namin na nawala sa amin, na nawala, na ibabalik mo, Lord, you will exceed yung mga expectations po namin. Na alam po namin na minsan may mga iniisip po kami na mga pagpapalang marireceive namin. But we know, Lord, na higit pa dun yung kaya mong gawin sa buhay po ng bawat isa. Lord, salamat po. Surely, Lord, goodness and mercy shall follow us all the days of our life. And Lord, salamat po and prepare our hearts, Panginoon, upang sa panahon na ma-receive namin yung blessing na ipagkakaloob mo, hindi kami mawala na magtiwala sa iyo. Bagkus gamitin namin yung blessing na ito para mas maging pagpapala sa ministeryo mo. Sapagkat sinabi mo sa iyong salita, you will restore our soul, you will lead us in the path of righteousness, not just for our sake, but for your name's sake, O God. Continue to bless us, not just for our glory, but only for your glory alone, na habang kami pinagpapala mo para sa iyo, Panginoon, lahat ng papuri, lahat ng pagsamba, lahat ng kaluwalhatian, maging karangalan, Panginoon. Salamat po, Panginoong Jesus. Tunay nga, O Diyos, sa gabi pong ito, ikaw po ang maghari sa aming pagtulog, yung kapahingahan, the joy, the peace, that passes all understanding. The fruit of your Holy Spirit be always upon us, O God. Salamat po, O Diyos. Salamat po sa mga anak mo na nakinig, patuloy na nananalangin, nagtitiwala sa inyo at inaangkin na ikaw ay kanilang pastol at hindi na sila magkukulang pa. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesus, niluluwalhati, dinadakila, pinasasalamatan, sinasamba. Sa iyo po ang pinakamataas na papuri, kaluwalhatian at karangalan sa pangalan ng inyong pinakamatamis na
Hallelujah, Lord, ng inyong nag-iisang anak na Panginoong Hesus namin at sariling tagapagligtas. Amen and amen. Salamat po sa gabi pong ito. Tunay nga po na kagaya po ng ating pinag-aralan, anuman po yung sitwasyon ng ating buhay, kagaya po ng kanta, anuman ang sitwasyon, anuman ang panahon, i-acknowledge natin ang Diyos na Lord, kung wala ka, hindi mangyayari ang lahat ng ito. Sabi po sa Bible, walang tatanggapin ng tao malibang ipagkaloob ito ng Diyos. Kaya anuman yung tagumpay, anuman yung pagsubok, lahat pong ito'y pinahintulutan ng Diyos. Kaya po whatever happens in our life, let us acknowledge the Lord is our shepherd. Kaya purihin po ang Diyos sa gabi pong ito. Magandang gabi po sa ating lahat. We declare and we decree that the blessing of the Lord will overflow sa buhay po ng bawat isa. Magandang gabi po sa ating lahat. Muli, ako po si Pastor Joshua Amarillas. Good night po sa ating lahat at pagpalain po tayong lahat ng Panginoon.